taga-Albay. Na siya po noon, 2 years ago, pumunta siya dito dahil po yung kanyang anak ay hirap na at napakataas po yung creatinine, 544. Tapos may diabetes din siya, no? May mga gamot, marami pong gamot na iniinom. So nagre-reklamo na po at nadami niyang nainom na gamot, walang nangyari at gusto nang i-dialysis. Pero po ayaw naman ng kanyang anak magpa-dialysis, kaya pumunta po sa atin si nanay 2 years ago. Okay, good day mga amazing people. Meron tayong panahon ngayon na naging pasyente po natin ng ating opisina last year, June 17. So 1 year na. At tinulong sa atin kasi nga po siya ay mataas ang sugar, 450. Mataas din po ang blood pressure, nasa 140/90. At medyo yung kanyang labi, yung dila niya, yung mouth niya, medyo sabi mo nga manhid na pati mga kamay. So tinulungan po natin, pinainom natin ang ating mga amazing products, yung Amazing 4, then later on yung Mega 1. At after less than 3 months po nag-normal lahat. So pakikwento po sa ating madam kung paano po ang nangyari. Ako po si Vilma Orbillinasol ng Kamalig Albay. Pumunta po ako kay Doc ng last June 17, 2023. 2023. Kasi po manhid na yung mga dila ko, tapos kamay, paa. Siyempre, takot na ako doon. Opo, siyempre, isa lang ang buhay. Opo. Tapos nung magpa-check up po ako, nalaman ko na sobrang taas po na ng sugar ko. Na umabot ng 450. Tapos ito lang po yung ininom ko, Amazing 4. Sa loob ng 50 days, nag-normal. Nagpa-blood, blood sugar, na po, 91 na lang sugar ko. 91, which is very normal. Tapos, after 2 weeks naman, balik naman ulit ako, nag-100. Yung pangatlong pa-blood, sugar, okay na. Hanggang ngayon, 90. So, talagang amazing talaga. Kasi 454, usually po yan, karamihan dyan, pinapag-insulin na. Pero sa iyo, walang insulin, wala nang gamot na iniinom. Kaya po siya bumalik sa atin ngayon, bumili ulit ng ating mga produkto natin. At ginagawa niyang maintenance, pati yung mother niya, pinapainom na rin. Ilan taon na si nanay? 79. 79. Buong pamilya na po, pati yung anak mo ata umiinom din. Saka ito. Pati yung apo mo, umiinom na rin. So lahat ay umiinom na sa buong pamilya. So ano po masasabi mo sa ating nanonood at nakikinig sa atin ngayon? Ano po ang may re-recommenda po ninyo sa kanila? Kami nung na rin po ng Amazing 4 or pwede rin ako nga, may gawa na lang kayo kasi maintenance ko na lang. Pero kailangan po kailangan yung binawal mo sa akin, hindi ko yung hindi ko ginawa. Tapos ang ginawa ko lang, hindi ako kumain ng kanin na yung white rice, brown rice, tapos yung saging. Saging, Kaya madali ako recover ako. So kailangan pa rin po yung diet, yung mga bawal exercise, po, yung mga bawal, huwag gagawin. hindi kakainin. Para madaling makarecover. Plus yung Amazing 4 natin, Mega 1, plus prayer. So, mabilis po ang recovery ni Madam Vilma. So, salamaton sa iyong magandang testimonya. Sana po yung ating mga nanonood sa ating ngayon, kung saan man po kayo, kahit nasa ibang lugar kayo, pwede po kayo maka-avail ng ating mga amazing products na galing sa Amerika. At pwede po rin po kayong mag-order through online. So maraming salamat, magandang araw, and God bless. Welcome.
good afternoon, amazing people. Welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Princena. My name is Miss Maika. So, ako po yung makakasama ninyo para po sa hapon na ito. So, ayun po. Amazing people, maraming salamat po sa mga patuloy na tumatangkilik sa aming produkto. So, sa mga nanonood po sa atin, sa DCGB News Online and sa page na Doc Joey Bitito page, good afternoon po. And sa mga nakikinig, of course, sa kanilang mga radyo, happy listening po. So, ayun po. Pwede po kayong pumunta sa amin dito sa opisina namin. Located po kami sa Barangay 18, Purok Una, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Likod lamang po yan ng Mabel Fashion Unlimited at Angeles Key. So para naman po sa mga magpapagawa ng kanilang mga barong at gowns, yan lamang po yan sa Mabel Fashion Unlimited. And sa mga gusto naman po magpagawa ng cakes, di ba? Diyan lamang po yan sa Angeles Key. So nasa iisang building lamang po tayo, complete na, di ba? May patahian, may kainan, di ba? So, ayun po, available po ang amazing products namin dito sa office sa Legazpi. Pero dyan naman po sa Ginubatan, Albay, meron naman po kaming distributor dyan, di ba? Si Mrs. Herlene Pabilonia. Of course, from Bakakay naman si Ate Annie Gonzalez from Barangay 2, Puta, Bakakay, Albay. And of course, Dorotea Resort and Spa. Pwede din po kayo mag-avail ng aming mga amazing products. So, pwede din po kayo dyan kumuha or mag-avail ng products kay Madam Sally, diba? So, ayun po. Bago pa man po yan, advance happy birthday sa CEO, sa nag-iisang CEO and founder ng Miracle Health Corporation. Walang iba po kundi ang Tom Cruise, nag-iisang Tom Cruise ng Pilipinas. Walang iba kundi si Doc Joey Bitito. Ayan po. Advance happy birthday, Doc Joey, diba? So, ilang araw na lang, birthday mo na, 70 years old na ang aming CEO, diba? So, God bless and syempre, more power para madami ka pong matulungan na mga kababayan po natin. Especially, yung mga may karamdaman, diba, na talagang humihingi po ng tulong sa iyo at talagang lumalapit po sa iyo para mapagaling at magamot po ang kanilang mga karamdaman or mga health concern. So, ayun po. Ito po yung mga products po namin. Kumbaga, ito yung si Doc Joey, yung instrumento po na ginawa ng nasa taas para, syempre, ipatid po sa inyo ang mga produktong makakatulong at makakapagpagaling po sa mga karamdaman na dinaranas po ninyo or talagang sinasuffer po ninyo sa ngayon. So, ang lahat po ng karamdaman, pwede po natin tulungan. Maging cancer patients man po yan, for dialysis and for operation. So, wala po tayong pinipili na may karamdaman para matulungan. So, lahat po ng inilalapit sa amin or nilalapit sa atin, yan po ay tutulungan namin, di ba? Tutulungan mapagaling. And, syempre, mas humaba po yung kanilang mga buhay. So, bago pa man po yan, again, para po sa magpapakonsulta, free health consultation and free business orientation. Dito naman po sa business orientation na to, tuturuan namin kayo kung paano kayo kumita sa pamamagitan po ng pag-resell ng aming mga produkto. Para hindi po kayo lugi, di ba? At least, naibalik po yung inabili po ninyong products sa amin. Halimbawa, ikaw po ay nag-i-intake ng products natin, di ba? For consumption. Pero gusto mong maibalik yung mga ginastos mo or yung inyong binitawang pera sa pag-a-avail ng products, maaari po kayong mag-resell ng mga products natin sa mga may karamdaman, may mga karamdaman din po, di ba? Sa mga kalapit po ninyong barangay, pwede pong umavail ng ating products dun mismo sa location po ninyo, di ba? Kung gusto po ninyo, di ba? Kung gusto lamang po ninyo na maibalik yung ginastos ninyo, di ba? So, dito, mas mabilis ang kita kapag syempre, sineryoso po ninyo and pinagpukusan, di ba? So, antay-antay lamang tayo ng process kasi bago man si Doc Joey nga, bago pa man po niya naabot yung tugatog ng tagumpay, talagang marami din po yung pinagdaanan niya, di ba? So, hindi biro yung pinagdaanan. So, dito sa atin,
napakadali na lang kasi ire-resell mo na lamang yung products. And of course, syempre, automatic mong makukuha, di ba, yung kita ninyo. So, once na nakita ninyo na maganda yung pag-resell ng products, talagang mas mai-encourage kayo na maging isang distributor po talaga, di ba? Na kayo na mismo sa lugar ninyo or sa mga kalapit na barangay po ninyo yung magsusupply po ng aming mga produkto or ng inyong mga produkto. So, kasi ngayon sa panahon ngayon, more on, di ba? Sa social media na po talaga tayo. So, i-post ng i-post, di ba? Tag ng i-highlight, di ba? Sa mga followers po natin. So, dyan po makikita po yan ng iba, di ba? Masishare mo yung mga produkto natin. And pinaka-importante, yung mga client na natulungan natin, di ba? Kasi dun po sila magbabase kung talagang nakakatulong ba yung mga gamot or yung mga products na meron po ang Miracle Health Corporation. Kaya nga meron po tayo diyang piniplay na mga testimonials kasi dyan po makikita ninyo na yan po, kumbaga yan po ay patunay nila or sila po mismo nagbibigay patunay na sila po ay napagaling mismo ng produkto, di ba? So, hindi po mismo nanggaling sa amin. Kasi po, kusa silang nagbibigay ng kanilang mga testimonya, di ba? So, sila po ay nakikipag-usap sa atin and sinishare po kung ano yung nangyari sa pag-i-intake po nila ng products po natin, di ba? So, sabi natin, lahat po ng bagay may proseso. So, sa pag-i-intake po ng mga products natin, aantayin din po natin yung paggaling, di ba? Yung may process din po kasi dyan na inaabagan. May tinatawag po kami dyang monitoring, which is 3 to 6 months. If ever man po na may improvement na for almost a week or mga month, di ba? Isang buwan. So, may mga tao kasi or may mga client po tayo na 1 month pa lang meron na pong improvement or talagang meron ng recovery. Pero sa atin po kasi, nakadepende po yan sa pag-process o pag-respond po ng katawan natin sa in-intake nating products, di ba? So, hindi natin pwedeng, hindi po natin pwedeng madaliin ang isang bagay kasi nga may process din po yung pag-i-intake ng produkto namin. Di ba? Kahit po sa doktor, talagang mag-aantay din po kayo ng result, di ba? So, may inaantay din kayong proseso para makita po ninyo kung effective po ba yung in-intake ninyong gamot or yung produkto natin, di ba? So, yan po, kailangan lang antayin po ninyo and wag po natin madaliin, di ba? Kasi syempre, mahirap din kapag ang isang bagay ay minadali natin. So, antayin po natin yung process kasi darating po yung time na makikita po natin yung kagandahan ng produkto, di ba? So, wag po tayong mainip, kakaantay. Kasi syempre, naantay mo nga yung jowa mo ng ilang taon bago ka sagutin, di ba? So, ba't dito sa atin di mo maantay na 3 to 6 months lamang yung ating, di ba, aantayin. So, ayun po. Anyways, ang aming mga produkto po ay mga natural herbs. So, ito po ay mga herbal na galing pa pong ibang bansa. So, ang mga ingredients po nito is hindi po matatagpuan sa Pilipinas, bagkus po ibang bansa po yung pinagkuhanan. So, ito po ay galing sa Florida, USA. So, since 2008 pa po yung aming mga produkto and nakikita naman po ninyo na halos libo-libo ng tao yung mga natutulungan natin, diba? So, ano pa yung kailangan naming ibigay sa inyong ebidensya para maniwala kayo, diba? Kundi nasa sa ibang tao na din po yan na kailangan nilang i-motivate yung ibang tao or kailangan po nila i-refer yung mga tao, lalong-lalo na yung mga may karamdaman sa atin, di ba? So, yun po. Nasa sa inyo din po yan dahil hindi namin pinipilit kung gusto niyo dito or mas gusto niyo po sa doktor, di ba? Kasi syempre, iba-iba po tayo ng perspective sa buhay, di ba? Iba-iba tayo ng pinaniniwalaan. So, syempre, nasa sa inyo na din po yan, di ba? Pero, mas kailangan po natin maging practical, di ba? Think wisely. Isipin po natin kung ano yung mas papadali, pero makakatulong po ng husto sa atin, di ba? So, sa atin kasi, medyo, hindi naman natin sinasabing may kamahalan kasi afford na afford din po talaga ng ibang tao. Pero, di ba, kung sa doktor nga, nagagawan natin ng paraan na makapagbitaw tayo ng malaking pera, kung minsan nga, nasasanglapan natin yung mga ari-arian natin, di ba? Yung iba naman talagang ibinibenta na yung ibang mga ari-arian, di ba? So, yun po. So, dito sa atin, bakit hindi natin magawa ng paraan? So, sa 10,000 pesos or halagang
10,000 pesos. Makakapag-avail ka na ng products na umaabot po sa 1 month, diba? So, kailangan nyo lang talagang pagtiyagaan and syempre, antayin po yung tinatawag nating process, diba? So, syempre, pag gumaling kayo ng umabot ng 1 buwan, so be thankful, diba? Kasi, ibig sabihin yan, mabilis po rumisponde yung katawan ninyo sa mga produktong in-intake po natin. Pero, ang pinakamatagal po sa atin is 3 to 6 months, diba? Or 1 year, diba? Pero, hindi naman talaga, yung iba talagang hindi naman yung maabot ng year kasi 3 to 6 months nakikita po yung result. So, ang bilis po talaga ng resulta sa atin, diba? Kaya, syempre, mas kailangan po natin na i-motivate din yung ibang tao para matulungan din po sila, hindi lamang po yung pansarili natin, diba? So, share din po natin sa iba kasi madami po ngayon ang nagsasuffer ng iba't ibang karamdaman. So, gusto natin tulungan. So, bawat araw talaga, bawat araw na dumadaan is marami ang nalalagas, diba? Isipin nyo, madami ang namamatay, halos araw-araw, diba? So, iba-ibang lugar, iba-ibang bansa. Pero, hindi natin makokontrol yan, diba? Kasi hindi natin, kumbaga, hawak natin yung buhay natin. Kaya, mas mainam na alagaan po natin, diba? Gawin natin kung ano yung mas makakabuti and makakapagpahaba ng buhay natin. Kasama natin yung mga family natin o mga mahal natin sa buhay, di ba? Especially sa mga may karamdaman, di ba? Ito po ay, kumbaga, pang-motivate po sa inyo para, syempre, mas gawin ninyo kung ano yung makakatulong para sa inyo, di ba? Para tumagal po kayo or para mas humaba ang buhay ninyo. Kasi, maganda mabuhay, di ba? Masarap mabuhay, masarap mag-enjoy, di ba? Magagawa mo lahat ng gusto mo sa buhay. Siyempre, pag wala kang karamdaman, mas masaya, di ba? Kasi siyempre, makakapag-trabaho ka, makakapag-enjoy ka na walang iniisip, di ba? Depende na lang kung walang budget. Talagang iisipin mo, di ba? Paano ka makakapag-enjoy kung wala kang budget? Pero, importante, di ba? Sa atin talaga iniisip natin na di bali nang walang pera, di bali na maghirap, basta wala pong karamdaman, di ba? Yun lagi yung nakatatak sa isip ng mga Pilipino or ng mga tao na di bali walang pera, basta wala pong sakit. So, importante yan, di ba? Lagi yan natin talaga, araw-araw pinagdadasal natin yan na sana maging healthy and of course, hindi lamang tayo, syempre pati na din yung ibang tao. So, ayun po, bago pa man po yan, ang aming mga produkto po ay exclusive. Dito lamang po yan kay Doc Joey, di ba? So, eto po yung mga products po natin na tinutulungan po lahat ng mga may karamdaman. So, wala po tayong pipiliin na tutulungan. Basta po, willing kayong mapagaling, pwede po kayong pumunta dito sa opisina po namin. So, may tinatawag po kami ditong Amazing 4 na isa po, kumbaga ito po yung flagship ng aming kumpanya. Ang 4 po ng klase ng kapsula, kinabibilangan po yan, yung Miracle C, Multified, at Mega A. So, ang mga ingredients po nito is mga mushrooms, mga berries, di ba? Mga gulay, kumbaga, meron po itong moringa, di ba? May moringa siya, may mga berries po, may mga mushrooms, and syempre, mga vitamins, di ba? Mga vitamin C. So, marami po siyang ingredients. Kumbaga, isa sa mga ingredients nito is yung mga berries, di ba? So, malalaman natin kung ano ba yung mga naitutulong ng mga berries sa ating katawan. So, ano nga ba yung mga berries? Ito po yung, kumbaga, ang mga berries po, mga prutas po na ito ay naglalaman po ng mataas na antioxidants. Ibig sabihin, napakalaking tulong po nito na ma-detox or pang-detox po sa ating katawan, di ba? So, ito po ay nineutralize ang nakakapinsalang epekto ng mga free radicals sa ating katawan. So, 5 klase ng berries, acai berry, blueberry, cranberry, at elderberry at pomegranate, which is sila po ay nakakapagpababa ng cholesterol, pinoprotektahan po kumaga pinoprotektahan laban sa sakit, sa puso at diabetes. Meron din po itong anti-cancer effect, kapakipakinabang po para sa mga function ng utak at pinapadali po ang ating panunaw sa mga mahirap matunaw yung mga kinain nila. So, ito po yung makakatulong po sa inyo. And, nagpapabuti po ng mga pag-andar ng memorya or memory enhancer. Nagpapabuti sa kalusugan ng cellular at nagtataas po ng antas ng enerhiya. Of course, tumutulong sa pagpapagaling ng sugat,
ito naman po yung mga benepisyo ng kumaga ng mga acai berry para po sa ating balat. Ang pagkaantala po ng pagtanda, tumutulong po na kontrolin ang pigmentation, nakakatulong sa kalusugan ng ating balat. So, kumbaga, mas mag-glow yung ating mga skin or yung ating, of course, overall na katawan, di ba? Kasi nga, na-detox po tayo, na-detoxify po tayo. So, kumbaga, nagbabago yung balat natin talagang mas magiging, mas magiging bata, di ba? Palambutin ang mga labi. And then, para naman po sa benepisyo ng berry sa ating buhok, pinoprotektahan ang kalusugan ng anit, tumutulong upang bumaba ang timbang. So, may naalala ko, meron po tayong client na lumapit po sa atin na lumalagas daw po yung kanyang buhok, di ba? So, di ko matandaan yung pangalan, pero ang maalala ko po, meron pong lumapit sa atin na talagang tawag dito, yung buhok talaga is lumalagas na po. So, yun po, dito po, makakatulong po ang aming mga produkto para po sa health concern po ninyo na yan, di ba? So, hindi natin alam kung anong klaseng sakit ba yan or kung ano yung cause or reason bakit ka po, kumbaga, bakit po nangyari yan sa inyo, bakit lumalagas po ang inyong buhok, di ba? So, ang maipapayo lamang po namin sa inyo is magpa-consult kayo kay Doc Joey, di ba? Para mabigyan po kayo ng accurate na products para po dyan sa inyong health concern, di ba? So, ayun po, hindi lamang po mga berries ang ating ingredients. Meron din po kaming mga mushrooms na binansagan po tong immune booster. Kasi nga, ang aming mga mushrooms ay nagpapalakas po ng immune system or nagpapalakas po yan ng katawan po natin, di ba? So, pinapanatiling malakas at malusog ang ating pangangatawan. So, eto po yung mga unfamiliar mushrooms para sa akin. Kasi kahit ako hindi ko din po alam yung mga mushrooms na ito kasi nung pumasok ako dito talagang napag-aralan ko din kung ano ba talaga sila and kung saan ba sila matatagpuan, di ba? Kasi ang alam ko lang na mga mushrooms is yung iniihian ng mga palaka, di ba? So, kahit kayo, yun din yung iisipin ninyo, di ba? Pero ito po yung mga mushrooms po natin na ang pinagkuhanan pa po is ibang bansa, di ba? Sa Florida, USA pa po galing. I mean, yung ating mga ingredients po ay galing pa pong ibang bansa. Kaya hindi po siya basta-basta na mga sangkap or ingredients po ng mga produkto natin, di ba? Kahit mismo yung mga ingredients talagang ma-imported, di ba? Kaya malaking bagay po talaga at malaki po yung tulong na naibibigay po sa mga tao or mga client po natin may mga karamdaman. So, yan po ang mga berries, ang mga mushrooms po natin. Then, meron naman po kami diyang mga vitamin C or mga gulay na napakayaman po sa vitamin C, di ba? So, nandyan po yan kay Miracle C, which is pinapalakas po ang ating pangangatawan. Kumbaga, yan po yung shield natin para hindi po tayo agad madaling dapuan ng anumang karamdaman or ng iba't ibang karamdaman. Especially, di ba, yung virus. Kasi yung virus talagang madali kang tamaan o madali kang dapuan once mahina ang inyong immune system, di ba? So, yan po. Ang kailangan po natin gawin dyan is intake si Miracle C and si Multi5. Though, ang nare-recommend po talaga namin is, or ang highly recommended po namin is Amazing 4. Pero syempre, di ba, kung sa protection lang naman, di ba, nandiyan si Miracle C, nandiyan si Multi5 na talagang palalakasin po ang inyong mga immune system or inyong mga resistensya, di ba? Kaya sa mga nanay, tatay po natin dyan, mga lola at lola, na syempre, mahina na ang immune system, di ba? Naalala ko, kasagsagan ng COVID-19, di ba? Coronavirus. Halos ang mga tinatamaan po, yung medyo may katandaan, or medyo mga bata-bata pa, di ba? Kasi nga, sila po yung merong mga mahihinang immune system or mahihinang resistensya. So, once na mahina po ang inyong resistensya, automatic madali ka kaagad dapuan ng mga virus or mga health concern. Kaya, di ba, nung kasagsagan din po talaga ng COVID-19 na mas naging sikat si Miracle C, di ba? Kasi eto, kumbaga, kung ang ini-intake po ninyo is paracetamol dati, di ba? So, eto po si Miracle C ang tutulong po sa inyo. So, halos mabenta talaga yung Miracle C that time na meron po tayong COVID-19, di ba? So, though, lahat po itong mga products is tinutulungan po lahat ng mga sakit, di ba? So, eto po,
ang mga produkto po namin na mai-offer po sa inyo at may a-avail ninyo para po sa inyong mga karamdaman. So, wag po natin babalawalain ang anumang karamdaman kasi mahirap po magkasakit, mas magastos, and syempre stress din po sa pamilya ang abot, di ba? Kaya mas mainam po nang hindi pa man malala, lumalapit na tayo sa mga eksperto o talaga namang may alam patungkol po sa mga karamdaman na yan, di ba? Or sa doktor mismo. So sa atin, again, hindi natin pipiliin. Basta kung sino po yung willing mapagaling, pwede po kayong pumunta dito sa aming opisina. Again, located po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Likod lamang po yan ng Mabel Fashion Unlimited at Angelus Cake. So pwede po kayong mag-avail ng aming mga products din sa mga nag-distributor sa atin, di ba? Sa mga nag-a-avail din ng products sa atin o mga nagre-resell po ng products po natin. Pwede po kayo dyan, di ba? So, ito po ay mga produkto na talaga namang 17 years nang napatunayan na tumutulong po sa mga kababayan po natin, especially Albayano. So, hindi lamang mga mga Albayano yung nag-a-avail ng products natin, di ba? Hindi lamang mga Pilipino kasi may mga client din po talaga tayo na may Chinese din po na talagang nag-intake din po at naniniwala sa produkto natin, di ba? So, syempre, hindi natin nakalain na pati sila kumaga may encourage din po na mag-intake ng products natin, di ba? Syempre, sa pagre-refer po talaga, malaking bagay, malaking tulong po yan kasi syempre, nalalaman ng ibang tao na meron pa palang mga produktong makakatulong or talagang makakapagpagamot sa kanilang nararanasan or sinasuffer po nilang karamdaman. So, syempre, di ba, ngayon talaga sa dala ng modern technology, di ba, sa social media po talaga mas pumapatok, di ba, pero, ang pinaka-the best po dyan is talagang yung mga marites, di ba? So, hindi naman natin pino-point out yung talagang mga marites. Pero, mas maganda na yung mga marites ang mag-re-refer, di ba? Kasi syempre talagang maidadaldal po nila yung benepisyo ng ating mga produkto. Mas maganda po na talkative kasi syempre malalaman ng ibang tao or talagang masishare mo sa ibang tao, may lalabas mo lahat ang mga information patungkol po sa mga product natin, di ba? So, good. Ang pagmamarites po kasi is may option, di ba? Pwedeng pagmamarites na maganda, pwedeng pagmamarites sa masama sa kapwa ng hindi maganda, di ba? Pero ang importante, imarites po natin kung ano yung mas ikakaganda at mas ikakatulong po natin sa ibang tao, hindi lamang para po sa pansarili natin, diba? I-share po din natin kung ano yung blessings na natatanggap natin, especially kung ganitong mga bagay, diba? Napakalaking tulong po to at napakalaking tipid sa mga may karamdaman kasi hindi na po sila magpapa-opera, hindi na magpapa-dialysis, and of course, diba? Hindi na sila magpa-therapy. Kung talaga magpo-focus po kayo sa products, talagang matutulungan kayo at talaga mabibigyan po kayo ng chance na mas mabuhay pa ng mas matagal. So, ayun po. Para po sa second part po natin, ako po ulit yung makakasama nyo. So, wag po kayong aalis. Panuurin po muna natin yung mga ilan sa mga testimonials na natulungan ng ating mga products po natin. Mga panibago po silang mga client na natulungan po ng products natin or ng ating mga amazing products. Of course, available po din sa amin ang aming mga amazing coffee. Iba't ibang klase po yan ng mga kape na pwedeng pamalit po sa nakasanayan ninyong kape. Kasi yan po ay mga natural, di ba? So, hindi po siya mga coffee na may mga chemicals po. So, lahat po yan ay purong herbal. And of course, meron po kami dyang amazing juice. Dalawang klase naman po yan ng juice natin na marami din po yung benepisyo na matatanggap natin at matutulong po sa atin, di ba? So, ayun po. Again, my name is Miss Maika. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. And to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Prensena. So, pwede po kayong tumawag sa 0998-975-8121. 0917-853-8933. So, wag po kayong aalis. Magbabalik po kami. So, magandang gabi, amazing people. God bless po and we love you. Okay po mga kababayan, kung minamahal,
may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul na pumunta po noong May 6, 2024 kasama niyo po ang bahay. Tatanungin po natin si Sir kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan, Sir? Kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong starting noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, bigla lang yung pag-ihi ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta, consult ako kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko po siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magkukuha daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat punta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa mga Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakay. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga ang taka nga isa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan. Yung sakit, bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung Oo. sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Ang sakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng amazing for nawala. Wala. 2 days ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit na akong naramdaman. Wala pa man 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di abot. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina na. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobra Sobrang pawi. pawis mo. Oo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam ko. Parang it's a miracle. Okay. Kaya nga sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan Iyo po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap mo na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang dalawang babae na nabawa ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, Yun po. yun din pares din sa akin ang ano, wala na.
okay na sila. Kaya, Ayun po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila. Kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations sir, talagang anong nangyari sa inyo, himala. Opo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So congratulations sir. So sa mga nanonood sir ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, bigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit na Oh. niharap na. Okay sir, congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isang nagpapatunay si Sir Raul na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nang uminom po ng ating mga missing products natin, ito lalo ang missing 4. And one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung nakatuloy po agad siya ng mahimbing at ngayon po 1 month pa lang ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksin. At yun nga po, sabi niya, parehas kami pinagpapawisan. Kasi pag pinagpapawisan po tayo, ibig sabihin, healthy po tayo kasi nalidetoxify ang ating katawan. So sana po sa lahat nating mga kababayan, meron din po kayong mga health concern, huwag po kayong mag-atubili na kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Philippines. Dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121. Kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang aming pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin. Isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto nating tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat. Magandang araw at mabuhay po ang sambayan ng Pilipino. Okay sir, congratulations. Bigyan mo si sir ng... Okay po mga kababayan, kung minamahal, may po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul na pumunta po noong May 6, 2020 po kasama mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Lalagalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag ano ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo.
Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Opo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa, Mga synthetic oh, drugs. ayaw Opo. talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita magpa, yung urinary. Sabi, Urinalysis. oho, Oo. sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Mm. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta Oo. dito. So talagang very powerful in just 15 days po, Opo. natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa Opo. ating mga kababayan, kamag-anak, Opo. para uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side Sabi effect ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Mm. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So, mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So, sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Hapon po sa ating mga kababayan. Dati may high blood ka o may cholesterol? Low blood. Ngayon, kumusta? Medyo maganda na. Tuloy na low blood. Yan ito, Miss Diamond, low blood, dati prostate, ng dati hindi ka makatulog ng maayos, ano? Oo. Ngayon medyo maganda ng tulog. Tuloy mo yan. Tapos yung mata mo halos hindi malabo na. Ngayon medyo malinaw na. Grabing ano yan. Para ka tumama sa sweepstakes. Kahit sa ano yun, wala. Maswerte talagang dito napunta. Dapat yan, ikwento na sa lahat yan ang kilala. Sabihin mo pangalan para may incentive ka, may gift ka dito. Na mo pinapunta ka ni Mr. Doktor. Basta doktor, alam na namin. Tatay Doktor. Ano lang ang Bangko Sentral? Ang babae yung Mabel Passion at saka Angel Escape. Ay, bigay mo itong number ko. Cellphone number. Para Doktor, iba sa mata. Okay, basta mata. Iba sa blood pressure niya. Iba yung sa prostate. Iba sa pagkaturo. Makulaan sa beses ka natin. Ilang doktor ang pupunta niya? Marami. May specialista. Hindi. Para ulan pati doon kapag meron para inubukan yung mga medicine na mga herbal. Ang effect sa yan, bumungga siya. Kaya ano? So, pagparahin mo ka natin. Ano yun ang pagkakainom? Ilang taong ka nag-inom sa mga bulog sa doktor? Mga isang taon. Pero dulo-diretso po ito. Sa tula, sa lugat niya pa. Dati may tulak ka rin ang problema. Anong High dose na ata siya eh. nagkukulo yung di ko mo dati? Oo, sumasakit na dyan mo. Ngayon, okay na. Very good. Kaya ikaw na mo lang ikaw na kamuti para utod ka naman. Pati mga sa palunggay, balik-balik pag doon sa muya. Ito, yan niya ko talaga sa mga advice mo.
Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father si Mr. Loreto Pilohero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay Papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok Tubarangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilongero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakade pa rin siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, nag-worry po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos dito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sabi na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao, or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala, no? Nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa sa lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na ganun yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi nurse na galing makapaniwala. Canada. Sabi niya amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Ayun po, good evening again, amazing people. Welcome po ulit sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyo Natural. Ako po ulit ang magpapatuloy ng ating talakayan. So, ayun po, nakita naman po ninyo yung mga testimonials na ipiniplay po natin. So, sila po yung mga panibagong natulungan po ng aming mga amazing products. So, sila po yung mga
nag-stick and talagang naging committed sa produkto na meron po ang Miracle Health Corporation. So, di ba, nakita po ninyo kung ano yung kanilang mga karamdaman, ano po yung in-intake nilang products, ilang dosages ba yung kanilang in-intake, at ano ba yung mga ginawa nilang, or ano ba yung mga advices na sinunod nila para mapagaling po sila sa kanilang mga karamdaman, di ba? Nakakita po ninyo na iba't ibang klase ng karamdaman ang inilalapit sa atin, at yan po ay isa-isa po natin tinutulungan, di ba? So may mga pagkakataon po na talagang yan po ay, syempre, may mga times talaga tayo na ay dumadating po talaga sa punto na kung minsan nawawalan tayo ng pag-asa, di ba? So may mga tao po, may mga tao talaga na, syempre, ayaw din nila, kumbaga, syempre, sa kagustuhan din po talaga nilang humaba yung kanilang buhay. Syempre, hindi din talaga nilang maiwasan maging emotional, di ba? May mga client po talaga na mismo pumupunta sa office natin umiiyak, di ba? Kasi syempre, sa kagustuhan din po nila na humaba pa yung kanilang mga buhay. Kahit naman sino, di ba, gustong mas sumaba yung buhay at makasama po yung kanilang mga pamilya. So, ang importante po ay may mga produkto po makakatulong po sa inyo, di ba? So, importante na alamin natin kung saan ba tayo mapapagaling, or alamin natin kung ano ba yung mga produkto na maaari pong mas makapagbigay ng chance sa atin na mabuhay ng mas matagal. Kasi ito po yung mga produktong sabihin man natin na mga herbs, mga natural herbs yan po talaga ay madami yung natutulungan, di ba? Libo-libo pong tao. So, yung mga testimonials natin na yan, iilan lang lamang po yan sa mga natulungan natin. Madami po tayong mga testimonials. So, sa mga interested, di ba? Talagang ipapakita po natin na marami po yung mga client na may mga karamdaman ang tinulungan po natin. So, wag po tayong mag-aksaya ng oras sa kakaantay, di ba, ng makakatulong po sa atin. Antay ay, kumbaga, tayo na mismo yung gumawa ng actions, or tayo na po gumawa ng solution para po mapagaling po tayo, or magamot natin yung sarili natin, di ba? Ang importante po, kahit makapag-intake muna kayo ng at least, kung medyo kapos talaga, at least meron pang 1 week, di ba? So, after or bago po maubos ang 1 week na yan na ini-intake po niyo, maaari na po kayong mag-avail ulit, di ba? So, hanap na kayo ng pwede po ninyong ipang-avail ng product sa atin. Kasi syempre, madali lang din naman po pakiusapan yung ating CEO. Ang importante po ay willing po kayong mapagaling, kasi kahit gaano man kaliit na budget ang meron kayong hawak, tutulungan po kayo ng ating CEO, di ba? Basta mapagaling kayo, and syempre, mai-share din po natin sa ibang tao na gusto po ninyong, o kung gusto po mapagaling din, di ba? Gusto din natin makatulong kasi sa ibang tao, hindi lamang yung mga tinutulungan natin. Kasi sa dami po ng mga tao, di ba? Sa dami ng mga may karamdaman natin, hindi natin maiisa-isa kung sino ba yung ang pupunta sa atin, di ba? Kung sino ba yung i-encourage natin. Kaya mas mabuti na yung mga napagaling, i-share din po natin sa iba para ma-encourage sila and ma-motivate sila na magpakonsulta na at magpatingin na, para alam din nila na may mga examination din po sa atin. Kasi meron po kami dyan na magnetic quantum analyzer. So, 1 minute, meron na pong result, di ba? So, ang accuracy po niyan halos nasa 70-80%, di ba? Ang accuracy po niyan, if I am not mistaken. So, yan po talagang, syempre, makikita doon natin na hindi lang yung karamdaman natin ang may problema, di ba? Makikita natin doon kung may mga problems pa din ba, or may mga maaari pa ba tayo, kumbaga may mga kailangan pa ba tayong bigyan ng lunas, di ba? Kailangan pa ba natin atupagin, di ba? Hindi lamang yung karamdaman na meron tayo. So, syempre, mas maganda na nakikita na natin yung results sa examination para, syempre, may sabay na din po ninyo sa pag-i-intake ng products po natin. So, again po, maraming salamat, amazing people, sa mga sumusuporta po, sa mga nananatili sa aming produkto, and of course, sa mga gusto po mapagaling din. Sana, syempre, magsilbi po tong
inspirasyon po sa inyo. At syempre, hangad din po namin na mapagaling po kayo sa inyong mga iniindang sakit. Kasi syempre, sa hirap ng buhay ngayon, hindi natin alam or hindi natin masisiguro kung tayo ay ligtas ba. Kaya importante na kahit wala tayong karamdaman, may ini-intake po tayong mga produkto na pang-protect or pang-prevent po sa anumang health concern na yan, diba? So, yan po. Maraming salamat din po sa mga nag-avail din po sa atin, di ba, ng ating marinated bangus. Of course, fresh bangus. Dyan po yan sa ating DJBE3. Sa mga nais pong mag-reseller ng ating mga fresh bangus and marinated bangus, per grams po yan, di ba? So, lahat po gagawin namin, matulungan lang po kayo sa inyong mga, syempre, sa health and of course, pang-financial din po, di ba? Kasi sa atin, mas gusto natin makatulong sa ibang tao. Kasi syempre si Doc Joey talagang may contentment na yan. Pero syempre, dahil sa gusto niya makatulong sa ibang tao, syempre, gumagawa po siya ng paraan. So, ito pong mamarinate niya and syempre, pagtitinda niya ng fresh bangus, talagang gusto niyang iparesell sa iba. Kasi syempre, gusto niyang kumita yung mga tao na syempre wala ding pinagkukuha ng income, di ba? So syempre alam natin na sa hirap ng buhay ngayon, napakahirap kitain ng pera. So importante na syempre marunong din po tayong dumiskarte sa buhay, di ba? So humanap tayo ng mapagkakakitaan natin. Pero ito talaga malaking bagay na kasi syempre pag nag-resell ka ng products pag nag-resell ka po sa amin, libre ka na pagkain, di ba? So pag ikaw po ay nag-resell ng bangus natin, marinated bangus. May isa kaming reseller dyan. Marami na kaming reseller, pero may isa kami sa reseller po talaga na sa ngayon po talaga is, syempre, tinutulungan din po natin na magkaroon din po siya ng income, diba? So, ayun po. Again, amazing people, thank you so much po. Walang katapusang pasasalamat. Kasi syempre, hanggang ngayon, 70 years na ang aming produkto and patuloy pa pong tinatangkilik ng mga kababayan po natin. And, of course, kailangan po talaga natin na mas panatilihin healthy and of course safe ang ating sarili, diba? So, ayun po. Sa mga gusto po or nais mapagaling, pwede po kayong pumunta sa opisina po natin, pre-health consultation and pre-business orientation sa amin, diba? So, tuturuan po namin kayo kung paano kayo kumita and of course, paano po kayo gagaling sa inyong mga karamdaman, diba? So, yun po, importante po na pakatutukan po natin ang ating kalusugan kasi yan po ang pinaka-importante sa lahat. Kasi kung may sakit ka, hindi ka makakapag-trabaho ng maayos at hindi ka po, syempre, hindi ka makakagawa ng bagay na syempre, na makakatulong po para sa inyong, kumbaga para sa inyong pamilya, di ba? Kaya importante na lagi po tayong healthy and of course, safe, di ba? So, again po, maraming salamat, amazing people, sa uli. Sa muli po, kailangan po, pag na-intake kayo ng product sa amin is tuloy-tuloy. Huwag po natin puputulan kasi once na naputol po natin yan, di ba? May mga possibilities tayo or may mga hindi tayo inaasahan. Pwedeng bumalik yung ating karamdaman or syempre, maaari po tayo, kumaga hindi, syempre kung wala kayong budget, di ba? Wala kayong iinumin. So, hindi natin alam kung ano mangyayari sa atin. Kaya mas mabuti pa na kahit meron kayong accounting budget, ilaan po ninyo sa pang-maintenance ninyo at least, di ba? So, ayun po. Again, amazing people. God bless po. And we love you all. Pwede po kayong tumawag sa 0998-975-8121 and for Globe 0917-853-8933. Again po, maraming salamat.